Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong aga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanon radio program dili lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Karon nga adlaw Nobyembre 15, 2020, programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga naghatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday Aksyon Eden. Kamusta dira mga ka-aksyon namon nga naga-tune in sa sininga mga tinion. And we are also live sa aton sininga Facebook Live, ang amon sininga YouTube channel Aksyon Radio Bacolod. Kag i-visit man ang www.actionradiobacolod.com.ph para sa audio live streaming. Yes, of course, Action Dale. Before anything else, happy birthday, Danay, sa akon nga brother. Brother. Kay Papa, happy birthday! Happy Wala birthday, ka. Sir Dennis. Dennis. Sakto. Ano ko si Dennis sa Tibor. And sa mga ka-Energy Fans Club, thank you so much sa mga naka-tune in na. Comment down lang sa inyo sa mga greetings sa subong Sunday morning para aton sini maabi-abi kag ma-recognize. And please also share ang amon sa Facebook Live para damo nga tawo ang aton sini nga ma-inspire ilabi ng mga young people kaya mo ini ang tinutuyo sa aton nga programa. Makahatag inspiration sa mga young people diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Eden, nagakangay gid labang nga i-feature nato ring sa ka Negrense, no? Isa ka singer artist nga Negrense nga naghatag gid sang pride and honor diri sa may Negros Occidental. Recently, Action Eden or this year, mayroon sang national competition. Hambalon ta na The Voice Teens 2020. Philippines, and of course mari kita diri representative or tiglawas from Bacolod, Negros sa iban nga parts sang Western Visayas Action Eden. And luckily isa diri sa mga nag-compete no from Negros Occidental, specifically dito sa may San Carlos City, Negros Occidental Action Eden, si Sidel Gabotero. So part siya sang team Leia or Family Leia Action Eden, kag siya ang nagdaog sa team Leia Action Eden. Correct, Action Dale. Swerte kita subong kag nagapasalamat gid kita sa kahigayunan nga ginhatag sa aton ni Sidel. And of course, sa tungod man sa iya Papa Action Dale kay Sir Jose Gabotero. Thank you so much, sir, sa pag-accommodate sa amon. Kay ti ado ka unusual wala Action Dale. Although tanan di nga gina-feature ta nga mga kabataan nga nagahatag gid sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. This time sari-sari mo may ara kita patag sang pagserbisyo, may ara man sa literary, sa musical, kompleto Action Dale. May sports. Correct, Action Dale. That's why nga ini nga programa actually hindi lang man gid para sa mga kabataan kundi ara man sa listeners naton. Shout out sa gin-mention mo kay Action Dale nga naghambal bala nga
ang program ta kanami gid kay Si Ma'am Edith Colmo, Action Good Eden. morning, Ma'am Edith Colmo. Salamat. Good morning. gid. Oo. Aha. And just for a short background, Action Eden nati. So, bangod sa COVID-19 pandemic, wala na dayo nang sining live show sa Grand Finals, kundi nag-perform ini sila virtually sa diin man ang ila sining studio or balay Action Eden sila sining performance sa Grand Finals. Supposed to be ang The Voice, isa lang gid ang grand winner Action Correct. Eden. Aha. Pero this time, ang organizer or ang network nag-decide nung kada team, sa 4 ka team, Sarah, Bamboo, Leia, kag Apple Diap, Action Eden, mayara sang kanya-kanya nga winner. And sa ulihi, nangibabaw si Seidel Gabotero bilang grand champion sang Team Leia for The Voice Teens 2020. Pero Action Dale, bisan 4 sila ang nagdaog kag naka-claim sang winner nga title. Hindi basta-basta ini Action Dale kay this is nationwide contest. Kagkadamo linibo gid halin sa pag isa-isa linibo sila hasta top 50, top 30 hasta nga sila ang nangin kampiyon sang kada team nga sa taga-team sang coaches Action Dale. Yes, hindi na pagpadagayan pa Action Eden. Excited na ako nga magtagalog. Sa aton sining nga interview, ikaw, Bisaya. So, halalungan. Magtatagalog tayo Action Dale para sa benefit ng lahat ng nakikinig sa atin. Yes, Action Eden. Kaya hindi lang locally kita diri sa province sa Bacolod ginalantaw, kundi all over the world Action Eden. Bangod man, sining social media, maririnig tayo sa buong mundo. Ay! Wow! Ang galing talagang magtagalog. Ano talumpati lang. Hindi ka nagsisiling, nagtatagalog ka pala. Yes, Action Eden. Let's welcome mga atong sining guest this morning. Ngayong umaga makakasama natin si Seidel Gabotero. Live na live siya sining balay dito sa may San Carlos City, Negros Occidental. Ma'am Seidel, good morning. How are you? This time, gina-check naton ang linya sa atong sining guest. Seidel, good morning. Kamusta ikaw? Good morning po. Okay lang po ako. And live na live ka ngayong umaga dito po sa Action Radio Bacolod. Tingog sang Pamatanon radio program. So, Seidel, may you introduce yourself first para sa hindi pa nakakilala sa iyo. Okay po. Hello po sa inyong lahat. Ako po si Seidel Gabotero and I am from San Carlos City, Negros Occidental, one of the Voice Teen Season 2 Grand Champions from Team Familia. So first, congratulations sa Thank iyong you. achievement and masaya, Action Eden, ang lahat ng mga Negrense sa achievement ni Seidel. Bakit ka tumatawa, Action Dale? Hindi kasi nasa starstruck ako kasi nga celebrity yung guest natin this morning. Diba? Aha. Ibang level talaga yung tingog sang Pamatanon program ng Action Radio Bacolod. Yes, and hoping to feature more artists from Bacolod City and Negros Occidental. So, Seidel, kamusta yung life mo right after the competition, after winning Familia The Voice Teens 2020? Ano na yung mga pagbabago or ganap sa iyong buhay? Yung mga pagbabago po sa buhay ko is binigyan po kami ng chance na maging guest sa ASAP, sa Showtime, ganun po. And may na-receive po kaming projects. And I'm really super thankful po na binigyan po kami ng gift from God. So, super thankful po talaga ako. And Seidel, take us back during the competition or the audition, yung first stage, no, yung audition. Who inspired you to join the competition? Ever since po, yung nag-inspire po talaga sa akin is my family. But to me as well, sa sarili ko din po. Kasi ever since nung nakita ko pa lang po yung first season ng adult version of The Voice, parang gusto ko na pong sumali. And then, nung time na dumating na ako na po yung mag-audition, sinabi ko na lang sa sarili ko na gawin ko yung best ko para maging proud ang family ko and pati na rin po yung buong Negros. Wow, Action Dale. Actually, hindi ko goosebumps kay gabo gusbos ang aircon sa sulod isang announcer's booth. But the way she talks, Action Dale, no, si Seidel. Seidel, di ba 17 years old ka na ngayon?
Opo. Oo, parang mature na talaga siya magsalita, Action Dale. And yung voice yung ganito kami talaga mga singer Yung talaga? voice namin. Sige nga, sample maganda mamaya. yung voice. Duet si mamaya, Seidel duet. Si Seidel na mamaya. Pero Seidel, may mga nagtatanong kasi sa amin dito if ilan na bang competition ang iyong nasalihan aside sa The Voice? Anong mga competition ang hindi mo malilimutan? Siguro, madami na po akong nasasalihan na contest. More than 100 singing contest ever since po when I was 7 years old. Kasi yung age na po yun, when I was 7, dun po ako nagsimulang sumasali ng mga singing contest. And siguro po yung pinaka-memorable po sa akin is, of course, yung The Voice team. Kasi nabigyan po ako ng chance na ipakita ko po yung talento ko sa pagkanta. Hindi lang po sa national TV, pati na rin po international. So, yun po. Dahil sa pagkakanta mo, Seidel, ano na ba ang mga naitulong mo sa iyong pamilya? Yung naitulong ko po sa aking pamilya is natulungan ko po sila sa mga gastusin sa bahay and of course sa pag-aaral ko din po. That's good, Action Dale, no? Kahit mahambal ang iba niya nga, ay kabata, pasi mo, paano daw nila, nang ilunggo ko, paano daw nila, yung time management na tinatawag, Action Dale, na syempre, yung love mo and yung passion mo, and yung side naman ng study habits mo, mahirap yun pagsabayin. Pero at least sa kanya, Action Dale, natuloy yung passion niya at the same time, nakaka-help siya sa kanyang family at hindi na mapapabayaan ang kanyang pag-aaral. Pero Seidel, sino ba ang, kanino mo namana ang iyong Pagkanta. golden voice? Yes. Namana ko po yung pagkanta ko kay Mama and Papa kasi before si Mama kumakanta ng choir sa school and si Papa naman naging isang lead vocalist sa isang band nung mga panahon pa po nila. Wow, so siguro perfect. din po nakuha. So grabe pala yung power niyon, yung yung mama mo at yung papa mo combined together. That's why may golden voice, Action Dale. Ang ganda ng resulta, Action Eden. Perfect. Ang ganda, hindi lang physically, kundi pati yung voice niya, Action Dale, no? Grabe. Aha. So, may chance pa pala. Maghanap tayo ng singer. Seidel, you performed Angel during your blind Yes. audition back in March 2020 actually sa YouTube, no? Pero ewan ko kung kailan tinape yung performance. Bakit Angel yung song na pinili mo? Anong hugot mo sa kanta? The reason why I want to sing Angel po is because it's one of my aunt's favorite songs. So, since she already passed away, parang gusto ko din pong i-dedicate sa kanya yung song na yon. And of course, sa family ko na din po. And Team Leia and Team Sarah nag-press ng button for you. Yes It's a po. 2-chair turner, Action Eden. And paano mo pinili yung coach mo? Sa totoo po, gusto ko po talagang piliin si Coach Leia. Pero nung nalaman ko na umikot din po si Coach Sarah, parang nalilito po ako at first. Kasi they're both of my idols. Iniidolo ko po sila ever since na bata pa po ako. So, medyo mahirap po talagang pumili kung saan po sa kanya. But at the end po, yung napili ko po talaga is si Coach Leia kasi yun nga po, simula pa nung nakita ko na po sila sa The Voice of the Philippines na adult version, parang gusto ko po talagang piliin si Coach Leia as my coach po sa The Voice. Alam mo, Action Eden, napakahirap ng The Voice. Kahit hindi ako sumali, pero Na-experience mo ba? Nafe-feel ko, Action Eden, yung hirap ng mga singer, ng mga contestants. Kasi from the audition, may mga top 20, may mga knockout round, may mga battle round, may Yes. top 5, top 3, until nga mapilian ka nga ikaw na lang isa. So, Seidel, ano yung pinakamahirap na round during your The Voice journey? Siguro po yung finals kasi di po namin kasi dumiretso po instead of semifinals naging grand finals na, tapos pipiliin na lang po ni coach kung sino po sa aming tatlo ang papasok sa sa final round. So yun po siguro yung pinakamahirap na round para sa akin.
And of course, due to COVID-19 pandemic, hindi kayo nakapag-perform live supposed to be bangod sa mga restrictions, COVID-19 lockdown sa Luzon. So, saan ka nag-perform? Sa iyong bahay, studio, or isang lugar? Nag-perform po ako sa bahay po ng tito ko kasi meron po siyang studio. And thankfully, pumayag naman po siya. And gusto ko lang po magpasalamat sa tumulong sa akin nung time yun na, which is sina Tito Noy, Kuya Jeremy, and of course, Kuya John Ray. And sina Mama at Papa din po for supporting me. I see. And you mentioned earlier na 7 years old, nag-start ka sumali ng mga singing competition. Meron ka bang mga formal training, workshop na sinasalian para mag-improve ang iyong skills sa pagkanta? Before po, nung hindi pa po namin masyado alam na meron po palang ganun, yung nagtuturo po sa akin is si Papa po talaga. Pero ngayon po, meron na po akong personal coach which is si Coach Jojo Acosta. Wow, Action Dale, ganun talaga para ma-develop daw, mas ma-develop yung skill. Pero Saidel, may mga kapatid ka ba? Opo, meron po. Ilan sila at kumakanta din ba sila? 3 po yung kapatid ko and opo, kumakanta din po sila. So, pwede palang Action Dale, Choir. mag-band. Band! Oo, kasi si Papa nila, si Mama nila, 4 silang magkakapatid. Grabe. Sana Pwede. all. Sana all. It's really an advantage, actually, Eden, if you really have the talent. Any talent, dancing, singing, bangod, pwede mo ni siyang mag-serve as your panugod, no? Or Bread and benchmark, butter. bread and butter Oh, sa correct. ulihi, like Saidel. So, Saidel, aside sa The Voice, ano yung competition na hindi mo malilimutan talaga aside sa The Voice? Madami po eh. Hindi na Sobrang maisip. dami po. Hindi ko na po matandaan kung ano po yung pinaka-memorable. Siguro po yung yung kumanta po kami sa school, private. Yung parang pop song po, ganun. Nakaabot po ako ng private ba yun? Yun po. So, dun ko po nalaman yung paghihirap sa pagkanta. I was not, hindi po ako naano sa next round. So, parang, yun po. Pero memorable po siya kasi at least na-share ko po yung talent ko sa pagkanta and parang sinabi ko na lang sa sarili ko na never give up na lang and try. So, yun po. Of all the competitions, Saidel, that you joined, you mentioned more than 100. Ano ba? 80% ba? Lahat panalo? Or meron bang mga time na natatalo ka rin? And how do you handle ang ganitong sitwasyon pag natatalo ka sa isang singing competition? Meron pong times na nananalo, meron din pong times na natatalo. Pero hindi ko po kasi binabase kung ano po yung kung mananalo ba or matatalo. Kasi yung pinaka-importante lang po sa akin is makasali po ako. And kahit maging third place lang, basta meron lang po akong maiuwi para pangkain po sa family ko. Okay na po ako dyan. Yes. Yan talaga yung sabi ng iba, Action Dale, na if love mo yung ginagawa mo, yung pagkapanalo or yung mga prizes na mapapalunan at maiuuwi mo ay bonus na Action Dale. Importante, you sing your heart out. You sing your heart out daw. Pero Saidel, sa pagiging singer mo, ano ba yung mga binabawal mo sa self mo, mga restrictions mo, like sa pagkain, sa pagpupuyat, para ma-share din natin sa... Sandali, kukuha ako ng ballpen, Action Eden. Go, Action Dale, ilista mo. Yung Sige, sasabihin ni Saidel, ano yung mga tips, mga do's and don'ts sa pagkanta para at least yung mga young people natin na mga singer dito na may mga plano rin na sumali sa mga national competition, meron kang maibahagi, no, na kalaman sa pagkanta. Go ahead. First of all, yung pinaka-bawal talaga is bawal yung mga sweets, mga salty food, yung mga mani, ganun. Pero minsan kumakain po, pinapayagan po ako ng papa ko, pero wag masyadong palagi kasi masisira po yung boses nyo. And always vocal warm-up, ganun. Tapos, umiinom po ng salabat. Yun po yung inaano ko pag namamaos po ako. And
kapag meron po kayong talent or sa pagkanta, sa pagsayaw, just don't give up po kasi merong time para sa inyo po. And I'll pray for that to happen. Correct, Action Dale. Tingnan mo, lahat pa kita Sa labat. sa time ta. Salabat Sa labat. is the key. Kagtuod, gina-Action Dale, because noon, nagko-competition ako, declamation competition. Noon, husky kasi yung voice ko. So, madali akong namamaos. Si Seidel, umiinom ng salabat. Ako, nagsaslice lang ng ginger yung mama ko at kinakain ko yun, Action Dale. Kinakagat ko, tapos yung menthol na pupunta lang sa throat ko. Pero sabi ng iba, parang makakairita. Depende siguro. Effective ba sa'yo, Depende. Action Dale? Effective, Action Dale. Nawawala yung pagkapaos at pagka-stress ng throat ko pag ganun, Action Dale. O, diba? Saidel, may nagtatanong ano ba yung barangay nyo dyan sa San Carlos City at sa tatlo kayong magkakapatid, panganay ka ba or pangilan ka? Sa barangay po, barangay 6 po. Tapos, ako po yung panganay sa 4 pong magkakapatid. And before, nakita natin sa social media na nag-courtesy call ka kay San Carlos Mayor Agustilo, Action Eden. So, kamusta yung pagharap mo sa mga city officials ng San Carlos LGU? Medyo kinabahan po ako at first kasi na po yun mga city officials and nandun na din po si Mayor. Pero at the end of the day, super happy po ako kasi nadinig po nila yung talent ko sa pagkanta and na-surprise po ako dahil may binigay po na gift sa akin si Mayor. So, yun po. Nung sumali ka, Seidel, ng The Voice, ano ba yung process nun? Dito ka ba audition? Or ano yung, may video kang sinend sa kanila? Or paano yung process? The screening process, Action Eden. Meron yes. kasi yung mga May stages kasi yun, Action inter-school competition at ikaw yung representative na ipapadala. Ano yung naging setup, Seidel? It took a lot of process po kasi since kid, nag-audition na po talaga ako. Pero, nung nakita po namin ulit na meron pong audition for The Voice team, parang sinabi po ni Papa sa akin, go tayo. So, yun po. First audition ko po is sa Cebu, sa isang mall. Tapos, ayun po, it's for The Voice team season 2 na po siya. Tapos, yung second, it's still the same po. Kaso, ibang location na naman po sa Cebu, which is sa school po ata yun. Tapos nung second po, actually, nasawagan na po kami na pwede na po kaming mag-blind. So, hindi po ako makapaniwala kasi nasanay na po talaga ako na hindi tinatawagan. So, yun po. Tapos parang nashock po ako. And then, nung sinabi po nila na mag-blind po ako, meron pong last audition sa Bacolod. Tapos, sabi ni Papa na try natin ulit, just in case lang. So, yun po, nag-audition po kami ulit sa Bacolod for the last time. And may nakakilala po sa akin, which is si Kuya Mark. Tapos sabi, oy, bakit ka nandito? Na ano ka naman, okay ka na, pwede ka na, natawagan ka na. Tapos sabi ko, ganun po ba? Sige po. Tapos sabi niya na, okay lang, mag-audition ka na lang. Kasi sayang po kasi bumayahay pa po kami, tapos umuwi pa po kami. So, yun po, nag-audition. Tapos, natanggap naman po. And then, ayun po, patuloy po yung pagtawag nila, nag-a-update po sila, tapos nag-a-ask sila ng question. Tapos, ayun po, nakapag-perform na po ako sa blind. So, it took a lot of process. Pero kahit gaano kahirap yung pinagdaanan ko, at least nabigyan na talaga ako ng chance ng Panginoong Diyos na ako po yung isa sa mga batch na tumungtong sa blind auditions ng The Voice. Hindi gali basta-basta, Action Eden nga makadto ka lang sa studios ng ABS, mapila, blind audition, ma-fill out sang form, blind audition dayon. So, maraming stages, Action Dale. yes, Action Eden. tama Parang yung nadi-discourage na ako. Hindi, support kita all the way, Action Dale. Pero anyway, Seidel, before you enter the stage nung sa blind audition, ano yung iniisip mo or ano yung feeling mo? Siyempre po kinakabahan like the other teams na nag-audition kasi meron po kaming nakikita na hindi po sila inikutan. So, yung nasa mindset ko po, baka hindi po ako ikutan kasi yung song ko hindi masyadong pang-birit talaga na
as in super high. Yung simple lang po. Pero nung kumanta na po ako ng Angel, I was shocked kasi na umikot po si Coach Leia and Coach Sarah. So, nawala na po yung kaba ko. Actually, Action Dale, nanonood talaga ako ng The Voice Teens kasi syempre hilig kong kumanta. Eh sabi ko, nakita ko tong si Seidel. Hindi ako nagpapa-impressa. Nakita ko talaga to si Seidel. Then, nakinig ako sa Angel kasi hindi ako familiar sa song. So, after I heard her na kinanta yung Angel, dinownload ko sa cellphone ko at na-LSS ako Action Dale kasi, sa version niya kasi maganda talaga pakinggan at yung meaning ng song is maganda talaga, Action Dale. It's a perfect and right timing, Action Eden. Seidel, meaning naka-join ka na dati ng The Voice Kids pero hindi ka pinalad. Yes po. I mean, hindi po talaga ako naka-audition sa blind. Nag-audition na po ako sa Bacolod, sa Cebu, Dumaguete, pero marami pong Magagaling. parang hindi po talaga time para sa akin. Okay, nag-audition ka but you were not able to pass the audition or sa sinanga stage. Yes po. So, kadamo, hindi Action Dale, mo na balbalas ang iban nga, hindi atungod nga blind audition, rikta ka sa blind audition. You'll experience and undergo pa sa mga stages dito sa local Action Dale. Before nila sinasalang doon sa blind auditions. So, if you really want something, Action Eden, you really have to pursue and fight for it till you Correct. reach it. Sabi nga ni Seidel Action Dale, yung sabi niya na never give up. Pag hinindian ka sa isang beses, it does not mean na hindi para sa'yo yon. If you love that, mas ka pa, Action Dale, mas dapat magpursigi ka pa, mag-training ka pa para mas maging magaling ka at makita yon ng iba. Yes, alas 11:32 sa Action Radio Philippine Standard Time. Seidel, ma-commercial break kita anay sang makadali lang and babalikan ka namin. And ano ba ang i-expect ng mga fans, Action Eden, ng mga Negrense sa'yo matapos ang iyong The Voice Teens Philippines journey? Magkabalik ang tingog sang Pamatanon Radio Program pagkatapos gid lamang sini. Inang tiya ko nga permiin tsak to. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio.
radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. And welcome back na sa pagpangalagad sang tingog sang pamatanon radio program. Kaupo din nyo sa gihapon si Action Eden kag si Action Dale Salazar. And aton balikan si Seidel Gabotero, isa sa winner sang The Voice Teens Philippines sa 2020. Seidel, kamusta ang imo sining pag-eskwela karon nga COVID-19 pandemic? Okay naman po. Medyo nahihirapan po at first kasi po first time po namin maka-experience ng online class. Pero yung ginagawa na lang po namin is we tried our best po to keep our grades up and nagtutulungan naman po with classmates. So, yun po. Ang importante dyan ay tuloy-tuloy naman ang iyong pag-aaral. Yes po. But during your competition days, hindi ba naapektuhan yung studies mo sa iyong singing career? Hindi naman po kasi nagpaaral naman po kami sa paaralan and okay naman po yung paaralan na magsali po ako ng The Voice. It's good actually din nga may mga school nga nag-support gadya Suportado. sa handom sang bata all throughout the competition. Correct, Action Dale. Pero Seidel, aside sa sa gusto mo maging isang sikat na singer, ano ba yung pangarap mo or like pag tungtong mo ng college, ano yung gusto mong kunin na kurso? Siguro po sa akin yung communication art. Kasi po gusto ko pong ma-boost up yung confidence ko, especially when talking. Parang ganito po. So yun, kasi medyo mahihain po ako. And hindi po ako masyadong sanay sa mga ganito. Sa ngayon po, I'm trying my best. Pero yun po yung kukunin ko na course when I will be on college na po. It's good actually din kay training ground na kumbaga, especially nung nagakanta siya. Damo pero may usually actually din ang audience ara siya sa public to give entertainment and to showcase kung ano man ang iyang sining talento actually din. Correct, in Action Dale. Pero Seidel, may nakapag-guest ilang times ka na nakapag-guesting sa ASAP? Sa ngayon po, sa online po, pang-isa po ata. Tapos sa ASAP po talaga na makikita sa TV, pang-isa din po. So hopefully, meron na naman po kaming guesting sa ASAP soon. Pero virtual lahat yon. Opo, virtual po. Sayang Action Dale, no? Pero kasi usually, pag may nanalalo sa contest, sa ganong network, ginigest talaga nila sa ASAP or sa ibang shows nila doon. Pero you mentioned kanina, nakapag-guesting ka din sa Showtime. Sa online Showtime po. Okay. Online Showtime. Yes po. I see. So, how was your experience? Ano yung mga, ano yung na-feel mo at ano yung mga na-share mo doon? Yung experience po is unreal po para sa akin kasi di ko po inakala na aabot po ako sa ganitong sitwasyon. And yun po, thankful lang po talaga ako na nabigyan po kami ng chance, kaming apat po, na to be known as this year's The Voice Team Season 2. May nagtatanong Seidel, sino ba sa tingin mo, if hindi ikaw nanalo, sino sa tingin mo ang panalo sa Team Leia? Oh my God. Lahat po kami magagaling pero di ko po alam kung sino po.
Pero may ilang mga contestants na patuloy pa rin ang iyong pakikipag-usap sa social media. Yes, po. That, keep in touch pa rin kayo kahit tapos na yung competition. Sino yung mga naging close mo na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pakikig-ugnayan mo sa kanila? Siyempre po yung Team Familia, mostly sina Christian, kasi po nagkukumo po kami. Nagla-live po kami sa Kumu minsan. So, yun po. Tsaka nagkikip in touch pa naman po kami, especially din po sa mga kasama ko po sa nanalo, ito sina Kendra, sina Hart, saka sina Isang. Yun po. Tsaka meron din po kaming GP, so nag-a-update po kami sa isa't isa. May mga Bacolod noon at Negrense din na sumali sa competition. Okay ba? Kamusta ang inyong pakikipag-ugnayan like Garche, J. Lloyd Garche, na nag-join din ng competition under Team Sara? Si Kuya Jared, okay po. Masaya po siyang kasama. Hindi lang po siya yung contestants na taga Bacolod din po. Madami po sila. Sina Ate Isa, si Mingming, si Aliyah. Madami po. Pero, yun po. Aliyah Maragtas yata yun, no? Yes, So this yes shows po. lang Action Dale, nakadamo, gidyagili sa amon, diya. Madami talagang magagaling Magagaling. sa Negros Occidental at sa Bacolod Action Dale, no? Hindi lang sa sa dancing or sa kung ano pa mga communication skills, pati na rin sa pagkanta, lahat kompleto na Action Dale. Pero actually, Seidel, idol din namin ni Action Dale si Coach Leia. So, can you tell us, ano ba ang klaseng coach si Coach Leia? Ano yung mga na-experience at mga natutunan mo sa kanya? Si Coach Leia po, para na po siyang second mother sa amin eh. Medyo, minsan, nagiging strict po siya kapag hindi po kami nagpa-follow sa mga kailangan po namin gawin. Pero, masaya po siyang kasama, especially po nung nag-Enchanted Kingdom po kami. We got a chance to have Tika with her, nakapag-sakay din po siya sa amin sa Grand Carousel. So, yun po. I think normal actually din nga stricto ang mga coach. Yes. Kay para man sa gihapon sa benefit sa sino nga contestant or sino Correct. man dira nga talent or oh. representative. Correct, yun ang Action Dale. Pero, ano ba yung hindi mo malilimutan na sinabi sa'yo ni Coach Leia? Coach Leia? Yung pinaka-memorable po is yung sinabi po niya na hindi lang po ako dapat naririnig dito sa Pilipinas, kundi po pati na rin po sa ibang country. So, parang super bigat po ng message niya. Parang mas na-boost up po yung confidence ko for showing my talent po. Di lang po dito, pati na rin po sa ibang bansa. So, yun po. So, part na yun ng goal mo or bucket list na makapag-perform sa harap Yes ng po. ibang lahi or ibang audience abroad. Yes po. Which is not impossible, Action Dale. Tungod man sa talentos ng sininga bata. Pero lastly, about Coach Leia Seidel, ano yung sinabi mo sa kanya nung ikaw yung pinili niya na maging representative ng Familia? She was happy po. Pero mas naging happy po siya nung nalaman niya na ako po yung bata na pinakinggan niya way back 2016. 2016, can you share us what about it? Sa ano po yun? Sa Annie the Musical. I was part of that show and na-late po ako noon kasi meron din po akong pinuntahan nung time na yun. Tapos pagpasok ko po talaga sa rehearsals, nagsasalita yung mga kaibigan ko, Seidel, Coach Leia, Miss Leia is here. Parang sabi ko, talaga? So yun po, tinawag po ako ni Tita Menchu. She's portraying the role of Miss Hannigan. And yun po, tinawag niyo po ako sa loob. And then nakita ko po dun si Coach Leia. And then parang, yun po, parang finally nakita ko po siya nung time na yun. And I was really super happy. Kaya nung sinabi ko po na ako po yung bata na pinakinggan niya way back 2016, she was really happy. Grabe, Action Dale. Destiny. Meant to be. Destiny. Correct. Pwede, Action Dale. Pero ngayon nalaman din natin ngayon na hindi lang pala pang TV
Itong si Seidel Actiondale, pang theater stage din yung sa talent. Alam mo, namamangha ako actually na sa kanyang speaking voice. Yes. Nakaka-insecure. Insecure talaga. Oo, talaga. Pwede talaga siya sa communication arts na sinasabi niya, Actiondale. Di ba? Mapapasana all ka na lang Mapapa-wow at mapapasana all ka na lang. Yes, Action Eden. So, Seidel, alam kong marami nang naghihintay Action Eden. Especially sa mga taga-Negros at iba niyang fans. Na marinig ulit. Yeah, ang kanyang tinig, ang kanyang boses. Yes. Seidel, can you give us a sample ng Sige po. pagkanta? Sige. At ito po yung kanta is kinanta po namin sa grand finals, which is Lean on You. So I hope you all like it. Sometimes in our life, we all have pain, we all have sorrow, but if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. For it won't be long. I'm gonna need somebody to lean on. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you understand. We all need somebody to lean on. I want you! Hindi yung rehearse namin yung Actiondale. Nakibot ko lang Actiondale yung tuwan. Grabe ako ni Diba? Eden. Deserve ang Yes, title. and in time because we all need somebody to lean on. Seidel, alam mo, teary-eye ngayon si Actiondale sa harap ko. Grabe. Goosebumps, Actiondale, no? Nakakatindig Grabe. balahibo. Very deserving talaga na maging Thank you po. winner sa The Voice Teens Philippines 2020. And this is a great privilege and opportunity sa amin, sa atin din. And of course, thank you ulit sa papa mo, kay Sir Jose Gabotero, for giving us the time na makapag-inspire ka ngayon ng story mo sa ating mga listeners at FV Live viewers. Seidel, what are we going to expect from you? Showbiz career, singing career, or ano yung mga dapat abangan ng mga Negrense at yung mga fans sa iyong career, Seidel? As of now po, wala pa po kami natatanggap na project. Pero yun po, nag-guesting po kami sa ASAP, yun po. And then, actually po, maybe at the end of the month, I will be releasing an MV called My Paradise, written by Sir Jerry Gray. And I hope you'll stay tuned for that. And yun po. Pero sa ngayon, since wala pa po kami natatanggap na project, I'm always active naman po sa social media to communicate with my supporters and friends po. This time, bibigyan ka namin ng pagkakataon para pasalamatan yung mga taong nag-bullig or nag-help sa imo during your The Voice journey. Go ahead. I'm sure mahaba yung listahan ng mga taong i-acknowledge mo ngayon. Pero go ahead, Seidel. Unang-una po sa lahat, gusto kong magpasalamat sa Panginoong Diyos because of all His plans na bibigay niya sa amin. Because without His plans, siguro po, I wouldn't be here sa sitwasyon na po ito. And I also want to thank my family, friends, my parents, and my relatives for supporting me. And thank you po sa mga taong walang sawang sumuporta sa akin, ang Seidel G Fam Squad, admin Ate Kathleen, Seidel Nation, admin Kuya Jacob of Netherlands, Diocese of San Carlos, lead by Bishop Jerry Almenaza, Local Government of San Carlos City, Tito Victor Socatan, Tito Noy, Kuya Jeremy, Kuya John Ray, Coach Jojo Acosta of Singer Studio in Manila, my beloved family, relatives, friends, and lastly, to our Almighty God. And of course, sa aking school, which is Tanyan College, Ramon Magsaysay, and of course po sa inyo, maraming salamat po for inviting me here on your show, on your
show. Nabilib ako actually din na gin-search ko sa YouTube, Seidel Gabotero, meron siyang YouTube channel. So i-search nyo and subscribe to her YouTube channel, Thank you po. Seidel Gabotero. And 6 years ago, ang first upload rin ni Seidel is The Power of Love nga cover. Pila ng views actually din? 23 million views. Wow. Grabe. Perfect. And may iban pa din siya nga video nga may mga million views naman, thousand. So dako na ning achievement action na Eden. So gina-expect namon Seidel more covers imo sa nga channel and subscribe kagid Yes. Sa ating namon. mga ka-action, please subscribe sa YouTube channel man. ni Oo. Seidel 117,000 subscribers. So meron ka ng silver play button, Seidel. Opo, pero hindi po namin natatanggap. Oh, We're so- still waiting for it. Importante dadating. Importante Yes, dadating. And we believe after this, mas nakilala ka dito sa Negros. And alam mo naman yung Negrense Action Dale. Kahit sa kabilang bayan yan na tumitira, basta from Negros, suportado talaga Action Dale ng taga Negros at taga syudad ng Bacolod. Yes, so one last message, Seidel, para sa mga young people na gusto ring sundin or tahakin yung journey mo at yung karera sa pagkanta. Go ahead. Yes po. Gaya po ng sinabi ko kanina, if you have a talent, don't be shy to share it sa mga taong naniniwala at sumusuporta sa inyo because yung mga tao na andyan para sa will be always there no matter what, kahit ano yung pinagdadaanan nyo. And kahit manalo man o matalo, just keep on going and going. I know we have bad days in our life, pero kailangan nating mag-stand up and ask God for some guidance para sooner or later, He will give us a really huge blessing na ating ma-receive from the heart. So, yun po. Seidel, once again, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng iyong oras sa aming imbitasyon. And we're hoping to hear more songs from you sa social media or mga national shows Seidel. Salamat po, God bless, at Thank you po, ingat God dyan bless sa din San po. Carlos City. Thank you so much, Thank Seidel. you. Last 11:57 Action Radio Philippine Standard Time. There you have it, mga ka-action, na ang ano na tawag action ni Den? Pinaka-iba or Pinaka-iba. different. Oo. Something new, Oo. something fresh, something to look forward to. Para lang ka-right. Nga-guess. Pero kakadlaw yung action deal gina. Super dungan yun. Dungan man, I want you. Sa atin mga Grabe, action, wala no? ito namang yung rehearse ni action deal. Amo lang ginang feeling namon nga ka-proud ba action deal nga ang nagdaog sa isa sa national contest is from Negros. Negrense action deal. Grabe yun nga bugal nga gindala action deal diri sa aton nga isla. Yes, action ni Eden. So, hopefully next time, invite man natin diri ang mga nag-join man sa competition like J. Lloyd Garche, si Isang, meron man actually din si Aliyah Maragtas, no, ang kin pang mention ni Seidel. Amon sila mga taga Bacolod kag Negros Occidental nga pabugal kag nagpakita sina nga talento sa national television. Actually din, kabalo actually din may iban pa din nga mga young people nga sa dabukid na bilang nga bahin sang probinsya naton. Nga may arasang talent pero hindi pa gid ma-discover bago nagibanti ang kabudlayan sa pinansyal nga aspeto kay mo to na mention ni Seidel nga hindi lahog-lahog ang screening process ang pag-audition tubtob makalambot sa blind audition. So once nga ra ka na to sa stage dapat pakitang gilas gid hatag gid ang 100% nimo sini nga performance. Correct, action day. Alam mo na bala hambal sa mga mentors natin sang una nga once nga maglabay ka sa stage, claim it and own it, action del. Kaya hindi sa tanan nga oras, matagaan ka sang kahigayunan nga makasaka sa stage kag mapakita sa tanan action day lang imo sini nga talento ginhatag sa imo sang mahal nga makaako. Pero most importantly, ang ara direction day kambalila kung mag-intra ka like sa mga contest ina bonus na lang action day mo ang pagdaog or ang mga padya nga imo nga ipauli action day. Ang importante dira mapakita mo nga you prove wrong bala ang mga tawo nga naga-underestimate sa imo abi kag mo nagasuya sa imo action day sa kung ano-ano pa da nga pagkabutang. So ang hard work mo subong sa ulihi meron ginasang mangin mabinungahon, mangin fruitful.
ang hard work mo, ang kapital mo, ang investment mo, malay mo sa ulihi, bangin successful ka kung ano man ang imo sining nga ginatahak or journey sa karon. So steady lang padayon lang kag sige-sigiha lang kung ano man ang ginaobra mo subong. Importante happy ka no kag wala ka sang may ginatapakan nga iban nga tao. Correct, Action Dale. Kag amo ni bala sulit-sulit ang hambal ta sa iban, pero ang ini nga istorya, ang ini nga episode, Action Dale, ang nagpamatuod naman sang God's perfect timing. May ara ka gid, Action Dale, hindi ka mag-lose hope kung may maabot ang tiyempo nga ay dupermi na lang pila kapulo na ko nag-audition sa amo ni kapulo na ko butang ta lang sa simple nga pagbutang, Action Dale, graduate ka abi, may kurso ka, may titulo ka. Pag-apply mo sa ubra, hindi ka mabaton, mag-give up ka na dayon, Action Dale, nga mo na balang sa mga ka-action nato, mga kauturan nato nga iban, kisa do kasubo, kahit isa pa lang ka-failure, mauntat na sila. Pero mo tong hambal ni Seidel, tanan kita, may oras, nga ginlaan, kumbaga, Action Dale, ang Ginoo. So, hulat lang kita, kag hindi magdali, kay on process na ina-Action Dale. Yes, pending pa kumbaga. So keep going, keep dreaming, kag mangin happy lang. Keep on smiling. Yes, of course, Action Dale. Kay pareho, naga-smile kita subong mangod kadamo sa aton nga mga viewers. Kag kadamo naman sang na-inspire nga story, ang mga kabataan, kag mga listeners si Seidel, Action Dale. Pila na dira, Action Dale, ang mga taga-purok paghidait dira sa Barangay Tangub, of course. Kay Lola Rosalima Tamayo, kay Tito Kenneth kag June Derrick Tamayo, dira kay Tita Annabel kag Maggie Delfino dira man sa Tangub, kay Juvie Tamayo kag kay Judy Olarte, kay Maninoy Nognog, and of course sa kaupo niya si Ma'am Mila, Action Dale. Kadamo gid sa ila basta sa tanan nga taga Purok Paghidait Barangay Tangub. Thank you so much. And of course, if you missed today's episode, magbisita lang sa amon sini official Facebook page, Action Radio Bacolod, para sa replay sang Facebook Live, and visit man Action Radio Bacolod sa YouTube. And syempre, Action Eden, kami mga good stories or suggestions kamo dira, you can PM us sa amon sini tag sa mga Facebook account, or pwede man sa Action Radio Bacolod nga Facebook page, kay malay mo, ikaw na ang masunod nga guest sa tingog sang pamatanon radio program. So sa liwat madamo gid nga salamat for being with us for more than an hour nga pangalagad subong Domingo nga adlaw. Sa liwat kaming inyo mga radio host, Action Eden Aboso kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company.